Hello and welcome. I'm Aikare, a multimedia reporter for Rappler. Thank you for attending today's Rappler webinar with Oceana. Today we'll talk about how building the Bulacan Airport threatens Manila Bay. We have speakers from Oceana, Marine Science Institute of the University of the Philippines, Diliman, and the Bulacan Ecumenical Forum. So for a first speaker, she is the Vice President of Oceana Philippines, an organization promoting national policies that protect the country's marine resources. Attorney Gloria Estenzo Ramos has filed cases against projects that have massive impacts against marine ecosystems. So, Attorney Gloria? It's a great opportunity for us to be able to discuss this big issue which is confronting us. This is about a beautiful place called Manila Bay. Manila Bay is close to our hearts. It is a national historical landmark. Yet, just like many places, it is subject to anthropogenic pressures and will have impact on food security and devastation of our natural heritage and cultural heritage as well. So I'm talking about the 23 projects that are being planned in Manila Bay. So this spans from Cavite to Bataan. And for this particular presentation, I'm going to talk about this project called Retropolis, and this is the New Manila International Airport, which is located in Bulacan. Building this airport means having filling materials of 205 million cubic meters. And if we want to vividly imagine how that looks, it means 20 million dump trucks of filling materials, and we don't even know where they would come from. We have a very strong legal framework to stop this and to prevent such devastating projects. Apart from the Constitution, we have various national laws which mandates our government agencies to perform their mandates of protecting our natural life support system. And insofar as the Supreme Court is concerned, on December 18, 2008, it issued a landmark ruling which required the respondent agencies, which involved the Department of Environment, Natural Resources, the Metro Manila Development Authority, the Department of Agriculture and Bureau of Fisheries, among other agencies, to restore the abundance of fisheries and the ecological integrity of the waters in Manila Bay. And in this ruling, the court said that the state, through the government agencies, has to take the lead in the preservation and protection of the Manila Bay, meaning they should not do anything which will impact on the ecological integrity of Manila Bay. But are they doing that? Manila Bay is a very rich fishing ground. It is the spawning ground of sardines. It's called Sardinella fimbriata. From Pampanga down to Cavite, there's high biomass concentration, especially in the Metro Manila area. And this also benefits our coastal communities. And insofar as the international airport is concerned, there are thousands of fisher folks and their families which are dependent on a healthy marine ecosystem for their sustenance. Likewise, it has mangroves, wetlands, and we have a very sad state of deteriorating mangroves ecosystem. We have lost by more than 71% of the wetlands. And if this airport is going to be allowed to be constructed, the remaining 1,000 hectares will be reduced by 80%. And that's so devastating, especially if you look at the benefits of the ecosystem services that mangroves provide. Apart from being the habitat of our fisheries, crustaceans, it is the roosting place for wild birds. It contributes to 1 billion per year for
recreational fisheries. If you translate that to peso value, mangroves purifies the impurities that are going down into the ocean. Apart from being a source of coastal protection, and we have heard of stories from devastated communities in Leyte and Samar because of Typhoon Yolanda. Those which were surrounded with mangroves did not feel the impacts of that very strong typhoon. And we still have to invent a technology which can replicate these ecosystem services provided by mangroves, apart from the fact that it sequesters even more than tropical forests, 3 to 5% of carbon. So if you cut them, then they emit this carbon and adds to the greenhouse gas in the atmosphere. And the impact on livelihood is very apparent. That's what the communities in Taliktik are suffering from. There's harassment, military men were placed there since last year, and they are displaced from their fishing grounds. And there's that not just food insecurity, but security in their personal and family and the well-being of their family. And the 87 Constitution protects them. It is very clear under a provision that the state shall protect the rights of subsistence fishermen in the preferential use of the communal marine and fishing resources. The Fisheries Code, as amended, likewise implements and should implement that provision. There is a provision there that the state should protect, develop, and conserve such resources. And that is why cutting, destroying of mangroves merits penalties, which would also include, apart from fines, imprisonment. So, and then we are faced with sea level rise. In the Philippines, and it's a study made by various scientists, ocean levels are rising at 5 times the global average because we are near the Pacific Ocean. And in Manila Bay, it is rising 4 times faster than the global average. And in 3 decades, 30 years from 2019, we can find many of the coastal areas surrounding Manila Bay, and these are Malabon, Bulacan, Valenzuela, underwater due to the effects of climate change. So all these reclamation projects will just be reclaimed by the ocean. So we have to move fast. We have to work together, join ranks, and save and defend Manila Bay. And if you want to add to the signatories in this petition, I exhort you to sign up to Save Manila Bay petition. And you can find also this link in the Save Manila Bay website. Please sign on and make a stand. Our future and our present should never be negotiable. Thank you. Thank you, Attorney Gloria. We learned from Attorney Gloria's talk that Manila Bay is not immune to destruction. So I guess before we go on with the next part of the webinar, which would talk about the geohazards in Manila Bay that could threaten Manila Bay, let's play a short animated video. It was written by journalist Riza Bello, animated by Rappler's David Castucciano, and narrated by Rappler multimedia journalist Mara Cepeda. Tabing dagat ang tahanan nila. Pangingisda ang hanap buhay. Sariwa ang pagkain. Malinis ang hangin. Kaisa ang komunidad. Pero, balang araw ba'y aabutin din sila ng mga proyektong tambakan o reclamation? Bakit nga ba kailangang tambakan ng lupa ang mga anyong tubig kung nagdudulot ito ng panganib sa buhay ng mga tao at sa kalikasan? Isinusulong ang mga proyektong tambakan upang makapagpatayo ng mga mall, kondo o iba pang pook aliwan. Lumilikha raw ito ng dagdag trabaho na nagpapasigla ng ekonomiya. Ngunit
Agad-agad nakikita ng mga taga-coastal ang kaakibat na dagok nito. Nasisira ang tahanan ng mga ibon, yamang dagat, punot halaman. Ito ang biodiversity at ito ang daluyan ng buhay ng maraming bagay sa kalikasan. Ito rin ang tirahan ng mga mangingisda, kanilang kabuhayan, pinagkukunan ng ulam sa hapagkainan at proteksyon sa sakuna at kalamidad. Dahil dito, tinututulan ng mga siyentipiko at tagapagbantay ng kalikasan ang mga proyektong tambakan. Ayon sa kanila, pinapalala ng reclamation ang mga krisis o kalamidad na maaaring tumama sa isang lugar. Isang peligro nito ang marahang paglubog ng lupa o land subsidence na nangyayari na sa Metro Manila taon-taon. Dahil dito, lalong nagiging mapanganib ang mga bagyo at storm surges. Kasabay ng pagtaas ng tubig dagat dahil sa matinding pag-init ng panahon o global warming, palulubhain din ito ang pagbabaha, lalo na sa mga kalapitbayan ng mga tinambakan. Kasalukuyang nararanasan ng ilang bahagi ng Metro Manila, katulad ng syudad ng Malabon, Navotas at munisipalidad ng Obando sa Bulacan, ang ganitong pagbabaha kahit walang bagyo. Kapag lumindol at nauga ang artipisyal na lupa, maaari itong bumigay. Tinatawag itong liquefaction, kung saan ito'y maaaring magdulot ng pagkaguho ng mga infrastruktura na posibleng makasakit o ikamatay ng mga tao. Habang nagbibigay buhay ang kalikasan, maaari din itong maghatid ng kapahamakan. Ito ang tahanan ng mga mangingisda at tahanan nating lahat. Huwag nating kalimutan na magkakawing ang buhay natin at ang kapaligiran. Yan. Okay, thank you. We will post that video on Rappler social media accounts on Facebook and on Twitter. I think also on YouTube. Next up is Narod Eco, a researcher from the Marine Science Institute in UP Diliman. Narod was the Chief Science Research Specialist at UP for 8 years and worked as a Project Development Officer for Project NOAA. Narod will tell us about the geohazards that threaten Manila Bay. Thank you. Thank you. Maganda yung sinabi ni Attorney Goli about Manila Bay. Ngayon, I'll try to share some of the insights kasi malawak at komplikado rin, complex yung issue na to. And I'll try to narrow some of these aspects ng reclamation which is tungkol sa mga hazards na kinakaharap. At ang bottom line, syempre, mapanganib yung kalalabasan. Panganib sa mga tao na nakatira doon at mapapalayas at yung mga dadalhin doon sa mga reclamation project. So, sa aspect ng geohazards, may sinulat na dito si Dr. Kelvin Rodolfo noong 2014. Ito yung kanyang paper na pinablish. Open access ito at inaanyayahan ko ang lahat na basahin ito kasi mas in-depth yung pagkakadiscuss. Dahil limitado yung oras natin, hindi ko madidiscuss lahat ng aspeto ng mga hazards. So ito yung title ng kanyang paper at ito rin ng ilan sa mga sinabi niya tungkol dito. So andyan po yung link. Here's the link to the paper. And so yun, napakita na ito ni Attorney Goli kanina. Ito yung mga reclamation projects na nasa pipeline ng Philippine Reclamation Authority. Nakuha ko itong slide na ito noong 2018. But specifically yung Aerotropolis Project o yung New Manila International Airport Project ng San Miguel Corporation na pinopose ay nandito sa bandang Barangay Taliptik, Bulacan. Yan. Ngayon, I narrowed down this discussion into 3 main points. Una ay yung mabilis na paglubog ng lupa o yung rapid land subsidence, which has effects on floods, not only from rivers but from high tide as well. And then storm surges, related dun sa land subsidence because yung storm surges
mas lalala yung epekto nito kapag lumulubog yung lupa or pag lumubog yung lupa. And pag sinamahan mo pa ng epekto ng climate change, which a lot of scientists are saying that it it may increase the frequency of stronger typhoons and consequently yung storm surges. And of course, yung mga earthquake-related na hazards like liquefaction, ground shaking, and tsunami. So this morning pa nga lang, nagkaroon ng malakas na earthquake sa Masbate. So, may mga initial na reports na lumabas and may malaki rin yung damages na cause nito. So, our hearts go out to our mga kababayan natin sa Masbate. No? I hope everyone is safe. So, yun. Ito po ilan sa mga epekto ng land subsidence. Makikita natin sa upper left yung epekto ng Sitio Parian. Ito nakita na natin sa ilang mga documentaries at mga ilang articles. Ito yung simbahan doon na ngayon ay nakalubog na sa tubig. At ito ay isang bahay sa bandang Ubando na inabandon na dahil lumubog yung lupa. Ito naman sa may Malabon, kung makikita natin, kumpara doon sa ito ay inhabited pa na bahay, na inangat nila yung floor level nila at yung kalsada inangat. Itong isang bahay na ito inabandon na kasi lumubog na yung lupa. So, tapos nung nagbike ako mula Quezon City papuntang Bulacan, dumaan ako dito sa parte ng Ubando papuntang Bulacan. Inabutan ako ng high tide. So pumapasok na yung tubig nung time na dumaan ako. So sa land subsidence, ito yung paglubog ng lupa, no, at ang main cause nito sa atin at least is yung napakaraming kinukuhang groundwater. No? So ito yung isang mapa na ginawa namin galing sa satellite images at process namin at makikita natin na yung mga red areas tsaka yung yellow, yun yung mga pinakamabilis ang paglubog ng lupa. So mostly dito sa sa northwest section ng Metro Manila, sa Manava area. At sa Bulacan at Pampanga rin. So kakibat nun, meron din tayong storm surge. So ito ay picture ng storm surge nung 2011 sa Manila Bay na dulot nung Typhoon Pedring. Ngayon makikita natin binaha yung Ross Boulevard, and according sa isang pag-aaral ng isang grupo ng mga scientists, actually medyo mababa pa yung storm surge nito kasi mga almost a little less than 1 meter lang yung storm surge na na-generate. Pero ang ang lawak na ng baha, no, lalo sa Ross Boulevard, at madaming mga struktura at mga businesses yung nawalan ng kita dahil dito. Sa usapin ng storm surge, kailangan din nating maintindihan na hindi naman lahat ng coastline ay susceptible sa storm surge. Pero sa case ng Manila Bay, dahil gently sloping siya, no, susceptible yung Manila Bay doon sa storm surge, at maaring mas malayo yung maabot ng tubig pagbaha. At kung makikita natin doon sa picture na yun, iba pa yung storm surge mismo. Kasi yung storm surge, yun yung pag-angat ng tubig na dulot ng bagyo. No, hinihigop ng hangin at ng pressure ng bagyo yung tubig. Pero kaakibat nun ay meron ding tinatawag na storm tide, which is depende pa kung high tide. So maaaring mas mataas pa yung tubig at yung mga storm waves. So nakikita nating alon, mas nasa ibabaw pa yun ng storm surge. So ito ay isang pag-aaral na ginawa ng mga kasamahan ko sa Project NOAA noon, at nag-simulate sila ng kung anong maaring mangyari kapag nagkaroon ng storm surge na kasing lakas ng Yolanda sa Metro Manila. At ayon dito sa resulta ng pag-aaral nila, hanggang 4 meters na storm surge ang pwedeng ma-experience natin kapag gano'n ang nangyari. At kapag tiningnan natin kung nasaan ang airport na pinopropose ng sa corporation, sakto na nandito sa kung saan yung mataas ang susceptibility ng storm surge. And itong storm surge na to sa Manila Bay, hindi na ito bago, no? Nangyari na rin ito nung nakaraang mga dekada, 1970. So ito yung mga ilang larawan mula sa report ng US Navy
dun sa nangyari na yun. So 1970 at yung isa pang noong 1972. So yan, so pamilyar, inanod yung barko. Meron ding pagbaha. Pag pinag-usapan naman natin yung floods, no, actually ang Bulacan at Pampanga area ay isang tinatawag natin na delta na landform. So naturally, bahain talagang lugar na ito. Pero ang nararanasan natin na baha ay hindi na ito parte ng natural na proseso. Kumbaga pinapalala ito ng mga aktibidad natin, no. So specifically, sa example nito ay noong 2015, no, nung nagka-bagyo ng Lando. Ito yung satellite image, no. So makikita natin yung brownish na tubig na kulay. Yan po yung tubig baha. So supposedly dahil flat sana yung lupa at madaming mga ilog, dire-diretso sa Manila Bay ang tubig. Pero pag nag-zoom in tayo, makikita natin na hindi nakakadaloy ng dire-diretso ang tubig dahil may mga nakaharang. At yung mga nakaharang na yan ay mga pader ng mga fish pond at nare-restrict yung pagdaloy ng tubig nito doon sa mga maliliit na kanal. So, ito po isang example kung paano nababago at napapalala ng mga aktibidad ng mga tao ang mga natural na proseso at bumabalik din sa atin. Tayo rin ang napeperwisyo. Pero mas malala, syempre, yung mga nandoon sa lugar. Mas malala ang epekto nito doon sa mga taga doon. At of course, yung sea level rise at yung climate change. So ito ay isang mapa na pinublish ng National Oceanic and Atmospheric Administration o NOAA. Pinapakita nito yung mga iba't ibang kung gaano kataas yung sea level rise. At sa parte natin sa Pilipinas, medyo mabilis, no? Ito rin ang isang pag-aaral noong 2012 na pinapakita kung ano yung maaaring sea level rise sa 2050. So, kapag pinagsama yung sea level rise at land subsidence, malaki ang magiging perwisyo nito sa ating lahat at panganib na may dudulot nito. Isang example siguro na gusto kong ipakita kung paano tayo naapektuhan, no, through time, no, at pagbabago ng land use ay itong mapa na nakuha ko, lumang mapa, dated 1945 sa may bandang dagat-dagatan. So kung meron sa ating mga taga Malabon at Navotas, alam niyo siguro yung lugar na to. Noong 1945, ito yung aerial photo, makikita natin na fish pond at pangisdaan yung lugar na yon. Ito may mga ilog. Pero nung 2018, ito ay satellite image mula Google Earth. 2018, puro nireclaim to, no, nung panahon ni Marcos ng martial law. At ngayon ay mga puro kabahayan at mga commercial establishment. At nailathala nga ng isang grupo, yung climatecentral.org, na itong lugar na to ay susceptible sa flooding sa pagbaha mula sa sea level rise. At pag pinagsama yon doon sa subsidence na kita dito, malinaw sa ating datos na isa sa mga pinakamabilis na lumulubog na lugar, malaki ang magiging epekto nito at kapahamakan na madudulot sa mga nakatira doon. Isa pang panganib ang dulot epekto ng lindol. Ito po ay isang mapa na published ng PHIVOX mula sa website nila, yung hazardhunter.ph. So pwede niyo tingnan kung ano yung mga hazards na meron sa lugar ninyo. At specifically, doon sa coastal Manila Bay, itong kulay pula pinapakita na highly susceptible sa liquefaction. So kapag nagkaroon ng liquefaction, maaaring bumagsak yung mga estruktura. At sa lindol, ang pangunahing panganib sa lindol ay hindi yung actual na lindol at yung galaw ng lupa, kundi yung mga gusaling bumabagsak. So, yun po yung tandaan natin kapag lumindol, kailangan maiwasan natin yung mga buildings at yung mga bagay na bumabagsak. So, ito po ay larawan ng mga epekto ng liquefaction after nung 1990 earthquake mula. Ito epekto noon sa Dagupan,
Nakita natin na lumubog yung truck, bumagsak yung mga gusali kasi nawala na yung foundation nila. Ito rin ay nangyari sa Japan, 1964. So parang domino na bumagsak lang yung building. At more recently yung earthquake sa Taiwan. Tagilid yung mga building. So yun. So sa usapin ng reclamation, parating sinasabi na na development ito, pero kailangan nating tanungin para kanino ang development na to. Kasi malinaw na nabanggit na rin kanina na yung mga reclamation projects na to, ang pangunahing objective ay magtayo ng mga commercial at mga residential na spaces, no, mga espasyo, at magdala ng mga tao papunta doon sa lugar na yon. Ngayon, merong napakaraming mga hazards na nandun. So, ibig sabihin, nagdadala ka ng mga tao doon sa mga mapanganib na lugar na yon. So, para ba yung development na ito, para ba yun sa kanila? O para ba yun sa mga komunidad sa tabing dagat na mapapalayas? So, kailangan nating tanungin kailangan nating iangat yung issue na to at i-raise yung mga tanong na ito. Napakahalaga ng tanong. So, yun po ay ilan po sa mga mungkahi namin. Unang-una ay dapat nang itigil yung pag-approve ng mga reclamation na proposal, at yung mga inapprove na dapat i-revoke yung mga permit. Siguraduhin na yung lalo na yung mga marginalized na mga sektor natin, ng mga mangingisda, mga urban poor, ay maprotektahan mula sa mga forma ng development aggression katulad nito. Dapat rin kung yung mga development plans ng Manila Bay, dahil nga malinaw naman ang negative, no, ang negative na epekto nito, hindi lang dahil sa geohazards kundi sa environment din, no. Malawak yung maraming mawawala, masisira sa kalikasan natin kapag nangyari to. So dapat lang na i-explicit, malinaw na nawala, na ipagbawal ang reclamation, malawakang reclamation sa Manila Bay. I-update din ang mga management policies at maglagay pa ng mas maraming pondo sa siyensya at sa research at sa pag-monitor ng kalagayan ng Manila Bay, para na sa gayon yung mga policies natin ay evidence-based at science-based, no? At siguraduhin din na open data at open science, kasi masisiguro nito na transparent yung mga policies na ini-enact. So, yun po, panawagan natin ay genuine na rehabilitation at hindi reclamation. At iiwan ko na lang itong ilang linya sa kanta ni Joni Mitchell. Tingin ko napaka-sakto dun sa ating topic ngayong araw. Maraming salamat po. Okay, thank you, Narod. So from Narod's talk, we learned a lot about the geohazards that may threaten the people who actually live around the Metro Manila, around Manila Bay. So hindi lang naman yan Metro Manila area, nandiyan din yung Bulacan area, and also pati yung Cavite sa south. So, okay, before we go on to the next talk, I will just read another comment, a comment from Joven Halcobia. I hope I read your surname right. So, this SMC-sponsored Bulacan Airport, SMC as in San Miguel Corporation, does not bring any benefit at all, because even in flight distribution and economic benefits, it will directly compete with Clark Airport, which is actually primed to be one of the Philippines' main airports. So that's a good point as well. So apart from Bulacan Airport and then Clark, so we also have NAIA and then Sangli. So yun. Okay, for the next talk, we will discuss, Father Cortez will discuss about how do we save Manila Bay? What can we do? So, Father Francis Cortez is the spokesperson of the Bulacan Ecumenical Forum, a group of bishops, priests, and pastors
instrumental in the formation of a broader alliance seeking information on the scope and design of the Bulacan Airport. Father Francis is assigned in the same town hosting the Bulacan Airport and coordinates with local officials and works closely with the Diocese of Malolos in negotiating for immediate concerns of the displaced communities in Talitip. Father Francis, you have the screen. Yes, good afternoon to everyone. I'm Father Francis Cortez of the Diocese of Malolos and also a spokesperson of the Bulacan Ecumenical Forum. Nais po natin bibigyan diin sa aking pong panayam po sa inyo this afternoon ay yung pong panawagan para po sa gayoon ay panawagan sa pagkilos upang mailigtas po ang Manila Bay. Una po sa lahat ay tinampo natin yung kalalagayan ng sitwasyon po sa kasalukuyang panahon. Napaganda po na mailahad po ni attorney at hindi po noong recent po na nabigay po sa atin ang panayam buhat po sa larangan pong pang siyensya o makascientificong pananaw tungkol po sa nagiging epekto sa kasalukuyang panahon ng tinatawag natin na development. Una po sa lahat ay wala po masama sa pagbabago, walang masama po sa larangan ng pag-unlad. Pero nagiging masama po ang pag-unlad o ang progreso at gayon din po ang pagbabago kung meron po sa kabila nito ay may malaking maidudulot na kapinsalaan hindi lamang po sa buhay, sa ari-arian ng tao, kundi malaki rin pong kapinsalaan na maidudulot nito sa kaayusan ng kalikasan. At paano pong pamamaraan na ginaganap po ngayon ng Bulacan Ecumenical Forum hinggil po rito? Kung hindi po ako nagpagkakamali, less than 2 years na po ay nagkakaroon po ng pagkilos ang Bulacan Ecumenical Forum. Ito po ay sa pamagitan po ng signature campaign para po sa pagsagip sa Manila Bay. At gayon din po ay nagkaroon na rin po ng mga series of talks hinggil po rito para po sa social concern and social awareness ng sambayanan. At gayon din po ay ang malayang pakikipagdialogo po sana sa mga nasa sa pamahalaang pangasiwaan o pamunuan. At gayon din po ay mahalaga rin po doon sa pagkilos sa panawagang ito upang masagip ang Manila Bay ay sa pamagitan po ng kamulatan at kaalaman ng mga karaniwang mga mamamayan. Apektado man o hindi apektado ng sinasabi pong pagbabago. And then another po ay patungkol din po doon sa panawagan hinggil po sa kamulatan, hinggil po ito sa panawagan din sa hindi lamang po yung mga nasa sa pamahalang pangasiwaan, kundi yung maging nasa pribadong sektor, yung mga non-governmental organization na kung saan po ay kinakailangang maipamulat po natin sa sambayanan kung ano nga po ba yung mangyayari o kasalukuyan na po nangyayari. Bakawan ay wala na po dito po sa Bulacan, kahit po na meron po tayong tinatawag na Bakawan Sanctuary, pero po noong pong linisin na po yung pong lugar na tatamaan po nitong Erythropolis, automatically po ay wala na po yung Bakawan. At gayon din ho, yung pong ipinakita kaninang chapel, wala na rin po yung chapel po na mga nadoon dahil kasama na po rin na demolish during that time po na wika nga po ay nakapagbigay na po ng allotment money o allotted money doon po sa mga naninirahan po doon. Ano po. So nagkaroon na po ng clearing operation po doon sa lugar na tatamaan po ng Erythropolis sa pamagitan po ng San Miguel Corporation. At gayon din po ay ano po ngayon yung demand para sa isang madaliang pagkilos galing po sa mga municipal mayors. Ano po? Ang babagitin ko po rito mas malaki po kasi yung knowledge ko po, yung kaalaman ko po hinggil po rito sa sistema ng development ngayon na nangyayari dito po sa lugar ng Talitip ng bayan ng Bulacan. Una po, maganda po sana ay naisangguni sa mamamayan kung ano po yung sitwasyon. I'm talking about public hearing because as far as I know,
at the same time of the BEF, Bulacan Ecumenical Forum, wala po nangyari po kasi na municipal hearing, provincial hearing tungkol po rito. Hindi po na nagkaroon ng malayang pag-uusap, pagtatasa, yung evaluation, assessment tungkol po dito. Kaya po, wika nga po ay hindi lahat ng mamamayan ay fully aware tungkol po sa magiging development project or program ng San Miguel Corporation who is the institution in charge para po sa paggawa ng New Manila International Airport. And at the same time po, kulang din po ang kamulatan ng mga mamamayan na kung saan ay what will happen to them right after po na sila ma-transfer o mailipat doon sa isang lugar. Parang hindi na po baga natuto. Ako po'y bata pa, kasi po ako po'y 1972 na ipinanganak. Ang sasakyan po namin noon ay Toyota Corolla pa noon. Model 1977. Pagdaan mo doon sa main Manila Bay, makikita mo doon unti-unting natatabunan yung portion ng Manila Bay. At ngayon nga po yun yung kinalalagyan ng MOA at ng iba pa. At saka po yung dito po sa lugar ng Cultural Center of the Philippines, ito pong PICC na ito. Nung bata po ako, nakakita ko po yan. Kung papaanong, actually po, sa may bintana ng sasakyan, nakikita ko kung papaanong at tinatambakan. Nung bata po ako, nakakapaglaro po ako ng tubig sa batya, nilalagyan ko ng buhangin. Kapag oras na dumami na yung buhangin ko na itambak doon sa batya na may tubig, umaapaw yung tubig dahil hahanap at hahanap yung tubig na kanya mapupuntahan. So it means, ano pa kaya itong gayon din sa larangan ng kalikasan? Ano po? Sabi ko nga, pag naningil yung kalikasan at dumating yung panahon na iti maningil, hindi lamang po buhay, ari-arian, kabuhayan ang mapipinsala. Talagang totally destruction. And at the same time po, yung hinggil din po rito sa pangyayari pong ito, nung pa po may panawagan ang BEF, ang Bulacan Ecumenical Forum. At ano yun? Meron naman po pwede sanang paglipatan eh. Hindi yung meron, yung kung ano yung tubigan, na nananahimik na tubigan, yun ang lagyan ng airport. Meron po pwedeng option eh. Lalo tigisalat dito po sa banda po ng Region 3. Ano po yun? Nandiyan po yung Subic. Subic Airport. Nandiyan din po yung Clark International Airport. Marami pong pwedeng mga options na pwede pong i-improve po natin yun. Ang kailangan lamang po ay konkretong pag-aaral at tingnan po kung ano ang magiging dulot o epekto nito ng higit. Palagay ko po, tingnan dapat kung ano yung advantage at saka yung disadvantage. At palagay ko po, hindi ganun kalaking halaga ang gugugulin ng pamahalaan o ng anumang pribadong sektor na mga ngasiwa sa ganitong uri ng development at progreso kung ilalagay po sa tamang sitwasyon o pamamaraan ng pagtatasa ng pag-aaral. Sa BEF po, patuloy po kaming kaisa ng Oceana para po sa ganitong uri ng simulain at lalo tigil sa lahat po sa pangalaga po ng kalikasan. Ang BEF po ay katuwang po ng Oceana para po sa pagbibigay po ng daan para po yung mga nasa grassroots level ng ating community ay mabigyan po ng sapat na pag-unawa hinggil po sa pangalaga at pagsagip sa Manila Bay. Maraming salamat po sa inyo. Okay, thank you so much, Father. Now we will open the floor for questions. Actually, we have a lot of questions. We will start first. This is from an anonymous attendee. Given the undisputed geological hazards of the reclamation, are there any specific laws that can be utilized to give opposition a legal basis? If so, through which channels could this be directed? Maybe Attorney Gloria can answer. Yes, when you talk of laws, we have so many.
But the sad thing is they're allowed to be not implemented. That's why as a lawyer, we should feel it our responsibility to make sure that the laws are implemented. So, for example, in Manila Bay, there are local government units there which are allowing the displacement which are allowing the destruction of the mangroves when under the local government code, environmental protection is a devolved service. Likewise, we have the Climate Change Act, Disaster Risk Reduction Management Law. They're supposed to craft their climate action plan and DRRM plan. How many of them have done so? Because have they done that, they would have known the risks, the vulnerabilities of the communities to these hazards, and would know also the livelihood, the quality of the livelihood of the life of their residents would be heavily impacted. But they chose to look the other way. So there was one who asked, what are the legal remedies? There are many. In fact, we have civil, criminal, administrative liabilities. So there's a need for our people to know more about the law and the rights and the legal remedies. And this is one forum to address that. Fisheries Code, for example, places the burden on the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and also the Manila Bay, which was affirmed in the Manila Bay ruling, which I mentioned in my presentation, that the agency is tasked to ensure that the oceans, the waterways are healthy because fisheries sector is involved. So BIFAR cannot be bystanders. There are many bystanders here among agencies. So they have to make their own assessment and not just rely on the Department of Transportation and San Miguel to plan everything. The Department of Transportation has not even gone through a full-blown environmental impact assessment before agreeing to sign on that, before signing on that agreement. And that is a requirement of the Environmental Impact Assessment Act. This was a presidential decree during the time of Marcos, but is not complied with by our agencies. So the continuing mandamos, which is under this MMDA versus Concerned Residents of Manila Bay, is still for full execution and implementation. There's still the pending duty of the DNR, of BIFAR, of all the agencies there as respondents to make sure that Manila Bay is healthy and many people can once more enjoy the benefits that Manila Bay has offered. So what is the implication if reclamation is allowed? If DNR issues the ECC for the reclamation, then the Supreme Court can call the DNR to task, can even declare it in contempt of law because Supreme Court rulings are also considered as part of the laws of the land. They will be in defiance of that judgment in Manila Bay. So as a lawyer, I ask, where do they get this sense of entitlement when the laws are very clear? So now it's up to us, citizens, to really ensure that Manila Bay and other waterways in the country and the environment for that matter are really protected. Kung hindi gawin yan ng gobyerno, may mga pamaraan for us to assert that rights and ensure that the mandate is performed. So we have continuing mandamos. In fact, the Supreme Court is the only Supreme Court in the world which has crafted the rules of procedure for environmental cases na bigyan talaga ng halaga na ang Estado ay totoong nag-guarantee ng rights to healthful and balanced ecology sa bawat mamamayan. So, hindi pwede na ngayon na matulog na lang or indifferent ka because before you know it, wala na tayong kalikasan na makikita para sa ating mga anak at kanilang mga anak. Okay. Maraming salamat. Thank you, Attorney Gloria. Before we go on to the next question, some of the questions from the chat
wax has been addressed. So maybe you can just read some answers from the Oceana Philippines team. I'd also like to recognize Vice Mayor Loy. I think he's watching with us. And for the Q&A, we have Riza Bello. If you have questions for her, she's a journalist. Maybe you can put your questions in the Q&A portion. Okay, so for the next question, um, I have one from Jerin Baure. To Narod Echo, SMC and pro-reclamation people claim that they'll be able to address geohazards. What can you say about this? Are seawalls more effective and sustainable than mangroves? Thank you sa tanong. No? Magandang tanong yun kasi parating nare-raise yun. No? When we're talking about hazards, no, lalo na sa isang napaka-complex na geophysical environment, geophysical setting, kagaya ng Manila Bay at yung coastal Manila Bay, hindi natin dapat iniisip yung hazard as one event lang o isang phenomenon lang. Meron tayong tinatawag na multi-hazard scenario. So yung mga pinakita ko, mga iilan lang yon at nag-i-interact din yung mga hazards na yon. So kunwari kung ma-prevent mo yung kung sakaling gumawa ka ng infrastructure na kagaya ng seawall na makakapag theoretically or hypothetically makakapag-prevent ng alon mula sa storm surges. So harangan mo yung coast, 'di ba? Paano naman yung mga fluvial flooding? Paano yung mga pagbaha galing sa ilog? Ang environment ng Northern Manila Bay, specifically yung Bulacan at Pampanga, yun ay tinatawag nga natin na delta environment. At ang delta environment naturally is made up of napakaraming mga ilog at mga creeks, mga tinatawag nating distributaries. So para mga network siya ng ilog na sumasanga-sanga no, para papunta, habang nagde-drain out papunta sa dagat. Ngayon, syempre, ang natural consequence nun ay bahain nyo yung lugar, pero napaka-beneficial nun. In fact, karamihan sa mga sibilisasyon sa mundo no, ay nandoon sa mga delta, no, kagaya na lang sa Egypt, yung sa Nile River, Nile Delta. Dahil yung mga ganitong environment ay napaka-fertile na lupa. So, kagaya din, same dun sa Bulacan, sa Pampanga. No? So yun, kailangan kung gagawa ng measures to mitigate yung hazards, kailangan i-consider hindi lang yung isang hazard kundi lahat ng scenarios na yon. And if you take into consideration yung infrastructure na kailangan mong gawin yon versus for example rehabilitating yung mangrove forest, mukhang mas sustainable yung mangroves kasi not only does mangrove offer many benefits like for example inahawakan nun yung lupa no, so pine-prevent niya yung erosion mula yung continuous na erosion, no. Madami rin siyang mga environmental benefits, no. So at katulad at isang malaking issue nga natin ngayon ang climate change, so malaking bagay din yung capacity ng mangroves at ang wetlands in general dun sa carbon sequestration. No, so in fact so pag pinag-uusapan natin yung pag-address ng geohazards, hindi natin dapat yung tinitingnan lang as one dimension na pagtayo ng infrastructure. No, isang aspect pa lang 'yon kasi kailangan mo ring isipin yung aspect ng mga tao na mas importante para sa kung ako ang tatanungin mo. Kasi kung magtatayo ka ng infrastructure na napakalaking seawall, no? In the first place, magtatayo ka ng seawall at ginawa na to sa Kamanaba. Gumawa sila ng napakalaking seawall pero hindi naging effective kasi hindi naman nila kinonsider yung land subsidence. So, nagtayo sila ng seawall, lumubog din yung seawall. So, after ilang years, ineffective na rin kasi pumapasok yung tubig. At mas napalala pa niya yung epekto nun kasi pumasok yung tubig inland, hindi na siya makalabas kasi naharangan ng pader. So, yung mga ganong klaseng aspects, yung mga short-sighted na mga pagtingin ay imbis na nakakatulong, nakakapagpalala lang ng problema.
Okay. Thank you, Narod. Next, we'll have one from the audience to ask, Ven Paulo Valenzuela. Greetings from Tokyo. Hi, I'd like to ask. So, actually, I'm a PhD student here, and actually, I'm studying reclamation and disasters in Metro Manila. So, one of my supposed field sites was actually yung Barangay Taliptip nga. But I was not allowed by the municipality to go there last February, which is sad. But actually, what I want to know here is more of like, what is the role of the Philippine Reclamation Authority? In other field sites I've been to, they have a certain role. But in terms of Barangay Taliptip, there seems to be like something different in this case. So I'd like to explore the role of this agency, which is supposed to be like the signatory of almost all proposed reclamation projects in the Philippines. So I have a lot of questions, but I think that's one question that I'd like to ask. Pero sa talip-tip na to, very specific yung situation na to kasi normally yung Philippine Reclamation Authority siya yung dadaan sa kanya yung mga proposed reclamation projects and then supposedly approved ng NEDA board, although nagkaroon ng recent na executive order na nilipat na sa i-transferred it to the office of the president. But in this specific case, yung San Miguel kasi, this project was an unsolicited proposal. So unsolicited proposal, so ibang track, ibang proseso yung pinagdaanan niya. And add to that, yung nangyayari din sa ground. So if you've been in Taliptip, narinig, and sa Bulacan, narinig mo yung mga kwento nila. So madaming mga questions about specific na proseso, no? So mula sa solicited proposal, sana dapat magkakaroon ng Swiss challenge. So hindi siya directly dun sa sa normal track ng mga usual na reclamation projects. I'd like to respond as well. Alam mo, under the national law, this is the Philippine Environmental Impact Assessment System Act, which was, as I've said, enacted during martial law years. No one is exempt from going through an environmental impact assessment process. More so, this is an environmentally critical project, reclamation is, and in an environmentally critical areas. There are protected areas there are mangroves, fishing grounds, and under the fisheries code, there has to be a full-blown environmental impact assessment studies made. According to the records of the Philippine Reclamation Authority, there was no such application filed by San Miguel Corporation. So magtataka ka, bakit ang dami na nilang ginagawa na di-displace na ang fisher folks? Hindi pa man nag-comply sa EIS process under the laws. That's a national law. And that's pursuant to our constitutional provision na the state guarantees the rights of every citizen to healthful, balanced ecology. Therefore, the mechanism for assessing impacts should be followed. And that's the national law. No administrative regulation can amend that, can change that. So, as far as we are concerned, there's direct violation of the Constitution, the national laws, and so many others. Kaya, they're operating clearly on impunity. Kaya na-mention ko rin yung local governments. Bakit ina-allow nila yon? They're supposed to serve as the voice of the people. Bakit wala na ngayong angkla yung ating mga kababayan sa Taliptip, Bulacan, na ang local governments, ang barangays, ina-allow yung military pumasok. I mean, that's pure and simple harassment because some things, some projects are going to be developed even without complying with the requirements of our Constitution and our national laws. Okay. And then, idagdag ko lang, itong reclamation na uso kasi to during martial law, gumawa na tayo ng Constitution, 1987 ito. Wala nang place yung reclamation na yan, yung Philippine Reclamation Authority. Maybe for some ports lang, yung mga essential, but for development purposes, that's already in violation of our Constitution kasi primordial nga ang right to health, right to life, right to healthful environment. And the Supreme Court has addressed this, has interpreted the provision of the Constitution by saying itong right to healthful
and balanced ecology also means the duty not to destroy the environment. Kaya lahat ng national laws pinagbawal na i-destroy yung mga marine coast, mga habitats which are essential for survival not just of the fisheries, marine resources, but for our people. Na ano bang basihan ng Philippine Reclamation Authority? That was an executive order created. Hindi siya Philippine Reclamation Authority, Public Estates Authority, na ginawa ni President Marcos. In-exercise niya yung duty ng Congress kasi na-fused noon, martial law, ang Executive Legislative Department. So, nung gumawa si Gloria Macapagal Arroyo ng PRA, we can say that's questionable kasi dapat Kongreso na ang gumawa noon. Kasi batas ang gumawa ng Public Estates Authority. Therefore, yung successor niya, ang pag-transfer ng power, should have been done by Congress. So, ang daming questions dyan. So, but one thing is clear, the Constitution guarantees a right to healthful, balanced ecology and to the rights of our fisher folks to preferential access sa kanilang fishing grounds. Yet, madali lang sa ibang mga tao na i-display sila. They don't even think of the nightmare that they are undergoing because of that displacement. Thank you, Attorney Gloria. I'll ask Father if you can add something about this. But before that, there's a question that maybe you can incorporate your answer. No, this is from Jason Gabriel Pinza. Is there an open discussion already on this issue involving representatives of all stakeholders, SMC, LGU, fishermen, community, geoscientists, engineers, and even the media? If not, will this be possible? This is to reinforce participatory approach from all sides on this issue. Father Francis, please unmute your mic. Okay. Attorney, at the same time, Attorney Noah. Father, sorry. Yeah. Good evening na po sa inyo ang lahat. Okay po. Actually po, ako po'y takantaka sa nangyari dahil ako po ay wika nga po nakapaloob ako doon sa mga tao, especially po yung nangyari po dyan sa Taliptip area. Nagtataka po ako kasi kahit pa paano po nakakaintindi ako ng batas dahil ako po ay AB Political Science graduate din po sa San Sebastian College, Recoletos. Especially about the rights and at the same time about yung Constitution, especially about our national territory. Ngayon ho, takantaka po ako dahil bakit merong mga government agency habang nakikipagdialogo, ang SMC ay merong presence ng kinatawan ng government agency who are giving talk na para bagang kasama sila ng SMC, more on favor on SMC syempre. Hindi ko alam kung sila ba taong gobyerno tapos the same time ay sila ba ay empleyado rin ba sila ng SMC? Hindi ko maintindihan yon. Kaya takantaka ako bakit ganoon. Bakit mayroong mga personality coming from the government na kasama ng SMC while negotiating those people na naninirahan doon sa latian ng Taliptip. Yung po ang isa. Pangalawa po ay ang naging pamamaraan ay sabi ko nga is manipulative and full of deception. Na manipulate yung mga tao sa pagdesisyon at ngayon din po ay mayroon ding deception, may panluloko. Bakit? Maganda ang pinakitang mga picture. Ang ganda ng mga ipinakitang mga lugar na kung saan ay sila ay ititira. Yung tinatawag natin na housing program ng SMC. Kumbaga, meron place for relocation for them. At maging maganda dahil may bahay, may hanap buhay, may kabuhayan, etc. Napakaganda. Pero nung dumating na yung pagkakataon, wala nang option to choose these people. By means of monetary na lamang. Ano po? So, dahil wala na pong option,
yun na po siyempre, yun na ang kukunin ng mga ordinaryo mga tao. Yun po yung mga naninirahan doon sa Latian. Ngayon po, matagal na pong panahon ay unti-unti na po nakakabili ang SMC ng lupa o ng mga palaisdaan doon po sa lugar ng Taliptip area. Hanggang nga po, ito na lang nga po yung natitira, yung nalalabi na kinakailangan na nga po nilang ma-acquire din po. Naalala ko po, sa isa po naming subject nung nag-aaral pa po ako ng AB Paul sa San Sebastian Calles Recoletos. Kung minsan ay merong certain agency na para masabi non-productive land na yung agricultural land, sila nagsasabing wag ng tamnan. Tambakan yung portion, patapos for how many years i-declare na non-productive land para ma-convert ito sa residential land or industrial or commercial land. Tama po ba ako? Ngayon po, sa nangyayari pong ito ngayon sa Latian, dito po sa Katubigan, parang ganun din po ang sistema. Natapos na nilang abusuhin ang palayan, ay eto na ngayon, yung tubigan naman ngayon, ang lalapastanganin o ang aabusuhin sa pamagitan ng ganitong klaseng sistema. Which is, na yung pong ecological balance, yung wika nga po ay yung sa kaayusan, yung tinatawag na order ng kalikasan, order ng nature, ay ito na ngayon yung lalong higit na magiging, yun na nga po mga palayan na ginawa pong commercial, industrial, residential land. Nakakaranas na po yung nasa kapatagan ng pagbaha Kasi wala na nga, dati-dati ang taas ng kalsada, ang baba po nung palayan kaya may pinupuntahan ng tubig ngayon, totally wala na yon. Tapos ito pa ngayon yung katubigan ngayon. Ito naman yung katubigan ngayon ng sasamantalihin at aabusuhin. So, sabi ko nga doon, kanina nga rin po attorney at saka po kay Noah. Tingnan po, ano po kaya yung, bakit, sabi nga natin, ang batas lagi may butas. Nandiyan yung batas to protect the environment, to protect the ecology, but the system ng implementation din ng batas natin ang may hole para abusuhin po ito at magamit po ng mga taong nagnanais na more on pangsarili itong batas na ito. Kung mapapansin po ninyo, lahat naman po ng kanilang ginawa, ang sinasabi po nila ay ano po yung valid. To the legal aspect, ang sasabihin po nila ay legal yun dahil wala silang nilalabag na batas dahil meron din silang wika nga po ay pinagkukunan at pinagahalawan din po sa sistema din po ng batas natin dito sa ating bansa. So, ito po siguro po, attorney, ay isang napakalaking panawagan para sa lahat na kung yung validity and legality of this aspect, especially nowadays, nangyayari nga po ito. At napakalaki pong panganib sa ating ekolohiya at sa ating pong kalikasan ang magaganap pag ito po talaga na ipagpatuloy. At ngayon din po yung pong napakaraming aspekto nitong Sagip Manila Bay program na kung saan ay pinakikita po sa atin kung papaano ba nating hindi lang papangalagaan yung ekolohiya, yung kalikasan, kung papaano din pong mailalagay din po natin sa tama yung karapatan din po ng mga tao, ng mga mamamayan nito. Okay po. Marami pong salamat po sa inyo. Thank you, Father. Thank you so much po. Okay, so next, Narod will add. Tama ba? Sige, idudugtog ko siguro dun sa tanong ni Jason about sa dun sa about tawag ito yung kung may kung merong participatory kasi part nga sana ng proseso ng EIS sa pagkakaintindi ko ay yung di ba yung part dapat merong consultation sa mga communities and ganon. And in fact nakadalo na ako hindi lang dito sa specifically dito sa Taliptip na kasi napakarami nitong mga reclamation projects meron sa Pasay City, sa Manila, sa kung saan-saan. And nakadalo na rin ako ng mga ilang public hearings related dito. Bilang kasama rin tayo sa isang grupo doon na Save Our Shores. So,
isa rin yung mga grupo ng mga citizens na nag-advocate sa pag-protect ng Manila Bay. Na nako-co-op yung proseso na to in favor dun sa sa developer. And in fact, kapag sinuri natin, pag tinilad-tilad natin yung proseso mismo ng EIS, pabor na pabor sa mga proponents nitong mga development, quote-unquote, development projects. At isa na rin sigurong hamon para sa ating mga nasa scientific community na siguraduhin natin na kapag nasa komunidad tayo, kung meron itong mga parties, mga community consultation, siguraduhin natin na ang pagpresenta natin ng siyensya, ng datos, ay naiintindihan ng mga taga-komunidad. Kasi katulad nitong nangyari sa Taliptip, nagkaroon ng supposedly na consultation related sa application ng EIS or ng ECC. I'm sorry, environmental certificate, compliance certificate. English yung gamit nilang wika habang nagpe-present, may PowerPoint presentation. So ang komento ng mga taga Taliptip ng mga kasama namin, hindi naman namin naiintindihan yung mga sinasabi nila. Diba? So parang and natural to at isa to sa mga patuloy nating ako mismo bilang ng scientific community, ng science community. Isa to sa mga patuloy nating ina-advocate na kailangan nakalapat sa lupa ang mga siyentista at hindi lang nandun sa ivory tower at makinig sa mga sa mga mamamayan, lalo sa marginalized community, at siguraduhin na hindi lang sa ipinapaabot natin yung siyensya, kundi sinasama natin sila doon sa proseso ng pagbuo ng kaalaman, doon sa scientific process, sa pagbuo ng knowledge na hindi exclusive sa mga universidad, sa mga scientists ang siyensya. So isa yung hamon. So hindi siya, kung meron ka lang label na participatory, pero hindi pa rin siya participatory kasi meron ka pa rin exclusion, At medyo soft, parang underhanded na pamamaraan ng pag-exclude ng mga tao ang lingwahe. So yun. So in attempt ng mga kasamahan namin din mga academics din na mga translate namin yung na pinagtulungan namin with dun sa ilang communities sa Bulacan at Taliptip na i-translate yung PowerPoint presentation para maintindihan nila kung ano yung sinasabi yung mga technical na datos. So yun. So kahit merong forums, kahit merong mga ganito, kung hindi naman accessible mismo yung material at yung lingwahe, lalo yung lingwahe, hindi rin talaga sa tunay na participatory. Okay. Thank you, Narod. Okay, we have one last question na lang because I think we're going over time. This is from Joven. What is the current situation po sa project? Can San Miguel construct by October without these needed permits? What actions are being done to immediately stop the planned start? Okay, akong Posible ba sasagot. yan, attorney? Yeah. I cannot believe that they will start the project without an environmental compliance certificate and an EIS, yung Environmental Impact Statement, na dapat i-disclose ng DNR sa mga mamayan. Kasi, at saka yung participation. We talk of participation, alam mo, ang ganda ng constitution natin, ha? The right of the people to effective participation at all levels of decision-making process. So, kailangan talaga we join forces to ensure that this will not push through. Sa era ng pandemic, my God, ang dami ng airline companies nagle-lay off ng mga tao. Bakit itutuloy pa rin yan? At the expense of our health, our environment, and the livelihoods of our people. So what are the options? So na-mention ko na kanina, meron tayong citizen suits. We can go administrative for public officials who are not complying with their mandates. We can also hold them liable. Civil, so ito na yung mag-file ng case. You have the rules of procedure for environmental cases and criminal.
yung destruction sa environment, may penalty yan. Ang laki ng penalty. And then, if it also affects protected areas, may mga protected areas dyan, matanggalan pa ng posisyon yung mga government officials which are allowing that. So, I appeal to all our government agencies, just please do your job. Makikinig naman kayo sa tao at itong nangyayari sa atin ngayon, the pandemic should give us time to reflect na in the long term, yung food security is so important. Alagaan natin, let's build the resiliency of our natural life support systems kasi doon tayo magre-rely when things go worse than what we are facing now. Okay. Thank you. Thank you po. Okay, I'll ask all the panelists to say your final words before we close the webinar. Let's start with Narod. Sige, salamat. Ay siguro idudugtong ko na lang din doon sa sinabi ni Attorney Goli na isa panawagan sa mga kasama, mga audience dito at sa mga kakilala nyo din na let's stand in solidarity with dun sa mga communities na affected. So yun ang pinakauna. Kahit hindi man tayo direktang apektado dito sa sa development aggression ng mga ganitong proyekto, in the long run apektado rin tayo. So kumbaga kailangan nating magsama-sama para ikampanya na na maprotektahan ang ating kalikasan. At pinakauna doon ay yun, kailangan solidarity and to hold those people those in power accountable dito sa mga ginagawa nila. Pangalawa, siguro dun sa mga nasa mga scientist, mga science advocate, siguraduhin natin na yung siyensya ay ginagamit para sa kapakanan ng mga mamamayan na nakararami. Lalo na yung mga marginalized at yung mga mahihirap, mga indigenous peoples, mga sektor na kinakailangan ng tulong. Siguraduhin natin na yung siyensya natin, yung mga pinag-aaralan natin ay nagagamit para sa kaunlaran ng lahat ng iilan ng mga mayayaman, ng mga korporasyon. So malinaw naman dito sa proyekto na to at sa marami na ring mga proyekto na ginagamit ang siyensya sa interest nila. Hindi ang science. Kung naturo sa atin na neutral at objective ang science, hindi po ako naniniwala doon dahil ang siyensya sa kasaysayan ng mundo, ang siyensya ay ginamit at patuloy na ginagamit ng mga taong nasa kapangyarihan, na may kapangyarihan. So magsama-sama po tayo para matulungan at mapigilan itong mga ganitong proyekto. So yun lang po. Maraming salamat po sa lahat sa pakikinig. Okay, thank you, Father Francis. Sa final words? Okay po, muli po magandang gabi po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa Rappler sa inyo pong pagtataguyod nito pong maganda pong naging talakayan po mula po kaninang hapon hanggang ngayon po inabot na po tayo ng gabi. Marami pong salamat dahil ito po ay magbibigay po ng higit na kamulatan sa lahat, lalo tigil sa lahat po doon sa naging kasama po natin sa mga sandaling ito na nakinig at matama pong nagkaroon malamang po ng karagdagang kaalaman, kamulatan, hinggil po sa magiging epekto ng sinasabing progreso, pero ang progreso na parabagang malademonyong pamamaraan para makaapekto sa higit na nakararami, lalo tigil sa lahat sa mamamayan, sa kalikasan at sa ekolohiya. At gayon din po, panawagan ko rin po, sana wag na maging, hindi lamang tayo maging makakalikasan. Katulad po niyan, inilahad po sa atin kung ano po ang magiging epektong dulot nito sa ating kalikasan kapag orsa natuloy itong ganitong uri po ng sinasabing progreso sa larangan po ng pagtatayo ng New Manila International Airport sa Taliptip. Kundi kinakailangan din po maging makatao tayo. At yun, doon po ako nalulungkot ng higit. Nalulungkot po ako para sa kalikasan na naaabuso. Nalulungkot din po ako sa mga taong naapektuhan po nito. Bakit po? Kung kailan ba naman po pandemya,
kung kailan may COVID-19 at saka isinagawa yung pagbibigay sa kanila ng taning na panahon para nang sa gayon ay sila'y makaalis doon sa kanilang tinitirhan. Oo, meron pong maaari pong sigwa, maaari magkaroon ng bagyo sa gitna ng laot o ng tubigan. Pero pwede naman pong isinantabi po muna yung pagkakataong ito, lalo tigil sa lahat ng panahon ng pandemya. Ang tanong ko lamang po, kung sila kaya ang lumugar doon sa kalalagayan ng mga taong ito, hindi rin kaya sila mababagabag? Hindi rin kaya sila matatakot? Hindi rin ba sila tatangis o iiyak kung sakali sila ang nandoon sa kalalagayan ng mga taong ito, na kung saan ay hindi nila, para silang mamamaram sa kawalan? Mabuti lamang po, may ilan lang pong pamilya na bigyan po halimbawa ng pabahay. Paano po yung higit na nakakarami na kung saan po, batay po sa aking pagkaalam, ubos na halos yung 250,000 nilang natanggap sa SMC. Pero wala pa rin silang kabuhayan. Wala pa rin silang ikabubuhay. Wala pa rin silang magandang bukas na kanilang kinahaharap. Sana po, sa pamamagitan po ng Rappler, sa pagkakataong ito, magsilbing pagbukas hindi lamang sa mata ng mga nakisama't nakihalubilo sa araw na ito, sa hapong ito, kundi lalong higit nating matutunang magmalasakit, umibig at magmahal sa kapwa-tao natin, umibig at magmahal at magmalasakit sa kalikasan. Magandang gabi po sa inyo. Thank you so much, Father. That's very heartwarming. Papalakpak na po ako. Okay, and last but not the least, Attorney Gloria. Yes, and I'm going to end this on a very positive note. It's just so overwhelming. The questions raised, it's a highly engaging set of participants that we have. And if you want to know the answers, I haven't had the opportunity to respond to all the questions. Please email philippines@oceana.org and you can be sure that will be responded to. At I just want to send this message. Each of us can make a big difference. Huwag kayong matakot yung David-Goliath fight. And let's embrace that. And I'm very sure things will be better if all of us right now listening in this webinar will work together to make sure that our communities, coastal communities especially, are protected and our environment is as well. Maraming salamat and thank you, Rappler, for this opportunity to have this platform and of course, Oceana. Maraming salamat po. Okay, thank you so much, Attorney Gloria. Thanks again to all our panelists and the participants for this event. We learned a lot about what's at stake, the threats, and what we can do. But at the end of the day, the question remains, is it a development for all or a development for the few? I'm Icare, and this is the Save Manila Bay Rappler webinar with Oceana. Thank you for joining us.